that all men should honor the Son, even as they honor the Father. He that honoreth not the Son, honoreth not the Father which hath sent him. Oh, if you don't honor me, you don't honor the Father. So, kung gibalikas ko ninyo, ang amahan may gibalikas ninyo, nakasulat na. Na, di mo totoo, di kayo maniwala. Sige pa kayo. Sige, patuloy pa kayo. Every word will be recorded. Every idle word you utter in this, it will be recorded in heaven. And you will answer for that in judgment. Every word. Okay lang yun. Ginagawa ninyo yun. Kung hindi ako totoo. On the other hand, baka ako ay totoo. Anong gagawin niyo? So, tuturuan ko kayo. Turuan ko kayo. Para maging safe kayo, close your mouth na lang. Para wala kayong sasagutin. Diba, mga kapatid? Oh, kung nakakasiguro kayo ako hindi totoo, sige mong balikan, sige sa kuha. Sige mong binuwang sa kuha. Nakasulat lahat yan sa langit. Okay lang. Pero ang delikado dyan, baka ako ay totoo. Babalik lahat sa iyo ngayon yan. Ano yung sinabi niya? By your words will be justified, by your words will be condemned. Sige. Opo, Pastor, sa Matthew 12, starting with verse 36, sa Tagalog po, Pastor. At sinabi ko sa inyo, na ang bawat salitang walang kabuluhang sabihin ng mga tao ay ipagsusulit nila sa araw ng paghuhukom. Sapagkat sa iyong mga salita, ikaw ay magiging banal, at sa iyong mga salita ay hahatulan ka. Oh, yung mga salita mo rin ang hahatol sa iyo kung anong sinabi mo. So, mag-ingat kayo sa sasabihin ninyo kasi hindi kayo nakakasiguro ako hindi totoo. Kung ako pala ay totoo, paano na kayo ngayon? Ibabalik yung salita ninyo ngayon sa inyo. Yan ang hahatol sa inyo. So, to be wise, if you are in doubt, shut your mouth. Then pray, Father, because no one knows the Son but the Father. And no one knows the Father but the Son. Amen.